Welcome to my channel. Enjoy watching. Under the mantle of Ina, to love you more deeply and to serve you more generously. We ask you to love them so that they may tell your wonderful deeds and give proof of them in their lives. We ask this through Christ our Lord. Amen. Yan ang pigaan sa tuya ng mga iglesia. Mater Regina, Mater Misericordiae, Vita del Cielo. Nag-aaral na daang ano yan, daiman sa buo, tanang irinom. Yan ang tuyo sa Katoliko itong mga iglesia. Pero ba na daang layo? Ang original yung mga diamond, mga pearls, mga gems. Ang katang balo ko. Pero ang parati ang magyan, kailangan lang.
us devotees, all of the Boyadores, be made worthy of our celebration of Paschal. Let us now dispose ourselves for the prayer of blessing. And of the Holy Spirit, Amen. Parang oras na. And with your spirit, let us pray. Loving Father, we give thanks for the gift of devotion to the Divino Rostro. Bless all Boyadores who have participated in this fluvial procession. Your grace has moved the hearts of these men to love you more deeply and to serve you more generously. We ask you to love them so that they may tell of your wonderful deeds and difficulties in their lives. We ask this through Christ our Lord. Amen. Kasi sakit kayo pagtapos kayo. Rumpag yun sa nung yan. Kubo-kubo dyan. Viva el Divino Rostro! Hindi mo pagdadalagan kan subagan. Dailan, takan so, banggi kaya. Paano yan yung ano? Samno. Nawawara yan. Pula kayan si ano kan sumang. Viva el Divino Rostro! Viva sa mahal na loob ni Jesus! Viva sa mahal na loob ng Satuyang Baraturos! Nailing ko si Pekan sa banggi. Saan lang ka mo managano? Walang problema. Sa iyo. Nailing. Ano yung nila mo, Drew? Ito. Gumutan ko ko'y si Pato Takoy. Siram siya na magsakay dyan.